Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. For every girl figuring it out, this is your space for real life and real talk. Just be you, and we've got you. 'Cause it's a girl thing. At manalbegin kaya katamang online live streaming. Aldo Sabado, tara na at ipagkwentuhang pasibayo. Keniging radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pisabihan tayo po yung miyali mong bagay. Napaka-relate na rin, babae. Yapin nini po, ing. It's a girl thing. Kaya may po yung Miss Jo at may bago po akong co-host. Scam. Scam na Scam ba? po, ayan, No. di ba? Na-pressure pati Mike. Oh, ayan. sabi mo co-host ka. Sinabi ko Oh, ba? kasama ko po. Kasama niyo po ako, of course. My name is Queen. Ayan, you can call me Queen. At meron tayong mga kasama ngayon. Mamaya papakilala po namin. Before that, kukwento muna namin yung huling episode, no? Last week, sa episode natin Core Memories, Mind, Body, and Movement. Wow. Nakasama natin ang owner ng Mason Airy Pilates na si Miss Andrea Fabian at isa sa mga instructors na si Miss Seychelle Tayami. Napag-usapan natin kung ano nga ba ang Pilates. No? It's a kind of exercise para kanino ito at kung paano ito makakatulong hindi lang sa ating physical health, kundi pati na rin sa ating posture, balance, strength, at overall well-being. No? Isa na rin sa mahalagang paalala mula sa ating guest ay hindi mo kailangan maging fit, flexible, or expert para magsimula because Pilates is for everyone. At pwede itong i-adjust ayon sa iyong pace at fitness level. At higit sa lahat, with Pilates, natututunan natin na ang pag-aalaga sa ating katawan ay hindi tungkol sa pagiging perfect, kundi tungkol sa paggawa ng maliliit na hakbang para maging mas malakas, mas healthy, at mas present sa ating araw-araw na buhay. So para sa mga curious about Pilates, kagaya ni V, you may send them a direct message on Instagram at Mason Area. Naku, naguguluhan ako. Mason Area. Tama. Mason Area. Or visit their studio at House of Meladon dito po sa Capital Down sa San Fernando. Malapit lang. Malapit lang. Di ba? So, Kaya. So, pwedeng before ka mag-walking, Oo. after mo mag-walking, may kasama kang anak kasi meron daw play area doon sa baba. Pupunta ka na? Pupunta na daw kami ni V. Sabi ni V, susubo. Actually, curious na si V. Bibili na daw siya ng grip socks. Ano yung grip socks? Siyempre hindi. Siyempre hindi. Yung para siya may silicone para hindi madulas. Meron palang May ganun. ganun. Yun lang daw ang kailangan mo. Tsaka medyo... Pag Pilates. Pero pag Yes. sa ibang exercises, no need naman yun, di ba? Hindi Okay, kailangan, ganun pala. diba? Oo. Mag-search na nga ako noon. At kung wala ka man, pwede kang bumili doon.
So kung curious ka, walk-in game, no? Pero you could have it scheduled. So that sigurado meron kayong Pwede. instructor. Gusto So, ko yan. pagpunta mo doon, may instructor ka, they will help you out. And best for beginners daw sila. Tama-tama. Oh, tama-tama. Yes, O, game na. beginner, di ba? Sama ka. May choice ba ako? Sama tayo, di ba? O yan. Tara So, na. for today naman, kaya nga may bago tayong co-host at may mga bisita po tayo dahil may kasabihang tayong it takes a village to raise a child. Pero minsan may mga pagkakataon na isang tao ang kailangan maging buong village. Correct. No? Sa buhay, kahit hindi tayo artista, marami tayong roles. Pero may mga kababaihan na parang buong cabinet na ang sombrero ang Di suot. ba? Araw-araw. Ako, nagre-react na po mga guests natin. Sobrang legit ang wearing many hats nila. May mga nanay na hindi lang nanay, sila din ang taga-hatid, taga-sundo, taga-payo, disciplinarian, cheerleader, provider, at kung minsan sila na rin ang tumatayong tatay. Parang ikaw lang. At kahit hindi madali, 24/7, walang undertime, walang day off, at madalas overtime pa, tuloy pa rin. Dahil sa likod ng bawat responsibilidad ay pagmamahal. Parang hindi ko na-miss si V, diba? Ang ganda ng... Diba? Laging maganda yung script ni V. Ang Hi, V. galing nga parang andito lang siya sa tabi natin. Parang siya lang Paramdam ka, ha? naririnig mo no? At ang iba't ibang dahilan kung bakit sila pumabangon araw-araw. Kaya sa episode natin ito, medyo late na parang late na Father's Day celebration para sa atin, but still Better celebrating, no? Than never. The naging tatay sa Yes. ating buhay, 'di ba? Makikipagkwentuhan tayo sa ating mga sisters at best na hindi lang ata basta naka-double duty, baka triple at quadruple pa. Yes. For free. For free pa to, no? 24 hours on We duty. we have with us, syempre, ang incoming president ba? Yes. Ma'am Zai Garrido, si Miss Queen nga, and Miss Anne from Soroptimist International of Pampanga. Yan. Unahin natin papag-greet sa Ma'am Zai. Hi, good afternoon. Well, wag niyo po kaming iiwan. Hanggang anong oras tayo rito? 5 lang dapat, pero umabot ng 5:20. I know, may enjoy nyo sigurado. For sure ako dyan. Kaya, come on, let's go! Parang lahat co-host na. Right. Co-host, di ba? Yes, sige lang. Good afternoon, everyone. Ma'am Anne? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Anne Marie Baon ng Soroptimist International, Pampanga North. Yeah. Yan. Sa North ka. Opo, kami pong dalawa ni Yes, Miss Queen. Pampanga. Ay, sorry. North. Yes, North Ayan. sila. Oh, North yes, po. Miss Mga Queen. anak po kami. Iniwan Ayan. ako. Mga anak ng Ng Pampanga. Pampanga Yes chapter, po. no? Apo. Sa Pampanga North. Buong Yes, buo na, mag-uumpisa na. And Rearing to nag-start go. na ba? Soon Clark. Oo, abangan natin. Ang bilis naman manganak. Ang bilis manganak, ha? Diba? And Miss Queen, baka Ayan. may greet ka. Yes, meron pala. Pwede na ba itong Mamaya, ipasok? mamaya, O mamaya na lang. Mag-greet naman Mag-greet na, muna mga ako. friendships. Excited ako. Marami kang friendships, baka Paano hindi magiging excited? Bigla ako naging co-host, di Oo, ba? sabi mo. Hahanapin ko yung video, sabi Biglang mo, co-host. Anyway, alam ko na miss nyo ako. Yes, my name is Queen. Ayan, Queen Haliligan, call me Queen for short. Ayan, at makakasama ko ngayon ang ating Miss Joy, ng aking host, na ngayon napipressure right now. Pressure ka na niyan? Hindi obvious. Hindi obvious, dear. Siyempre, hindi dapat obvious. Maraming Queen, nanonood sa na-meet na atin. natin before, si Ma'am Zai, nagbabalik. Si Ma'am Ann, tatanungin First time. natin. Kasi Yes. sa mga nababarkada po natin dito at nakikipagbarkada na kami, pa-share naman ng iyong me time activities and self-care habits so that our friends baka magaya nila. Ay, nako. Ako po kasi ay full-time nanay. Although recently, kaantabay na ang tatay. Pero madalas naman kasi ang role natin bilang mga nanay, tutok talaga. Yes. So yung me time, parang wala sa listahan natin. Nararamdaman mo yung Biglaan nararamdaman ko So, right ano to, now. wala pang conscious effort na pag Saturday ha, black off tang tayo na to, Oh wala my pang gosh, ganon. hindi naman po. Pero yung oras na nasa school ang bunak, ang anak natin, doon talaga yung na-appreciate ko yung
me time. Aside from, nagkakaoras po ako sa trabaho, sa business, doon na sumisingit yung mga me time natin. So, Like, importante sa akin yung oras sa sarili ko na una sa lahat po, yung pagdadasal ko. Importante po sa akin yun. Hindi ako pwedeng abalahin para lang... so sa'yo yun. sa akin po yun. Yun ang ano ko Yun, very important po sa akin ang spiritual life. Kasi dun nakakatulong yung mental health din. Pagka healthy ang spirit, healthy ang mind, healthy ang katawan. Tama naman. Hindi tayo nagkakasakit Agree. kapag healthy ang Yes. spirit, healthy ang mind. Yes. Pero kung magulo dito sa puso, magulo sa isip, definitely ang sakit, pumapasok yan. So, para lang po maalagaan natin ang sarili natin, let's make time for our spirituality or our faith. Dasal. Yan. Correct. Dasal yan. Tapos, ano pa ba? Ang kape po, hindi nawawala. Anong klaseng kape yan? Anong flavor? Welcome to the team. Tita Team Club. Kape. Alam mo, meron time hindi ako nagkakape. Napakakalma ko. Diba? Hindi ako pwede. Kung gusto niyo pong kabahan, magkape po tayo. Anong madalas ang flavor ng kape mo? Ay, hindi po ako nag-flavored coffee. So, brewed. Brewed po tayo. Para Team healthy. Black Coffee ba to? madalas naman po with cream. With cream. gatas. Oo. Pero Without no sugar. Pero ang sugar, Oo. kailangan bawasan na Oo. natin dahil sa Tama. edad. Pero may cake on the side. I know! Matamis. Nakauso ka, dear. I know. Ayun. Wag ako. Oo. Di pwede wala yata. Pati yata pwedeng walang kape ang nanay, no? Oo nga po. Oo. Para lang magising tayo. Pag medyo inaantok na, kape ulit. Tama. Madami kasing hats, no? Opo. Daming rules, no? Tapos sabi niyo, may Pero Gising. speaking of hats po, siguro importante din na marunong tayong mag-delegate ng mga task. Right. Hindi lang tungkol sa mga bata. Oo. Sa bahay din. Yung Hindi mga mo- chores natin, i-delegate. Sabi nga Tama po ni naman. Press Zai kanina, turuan natin yung mga anak natin Yes. ng mga chores. So, Oo. i-delegate na natin sa Correct. kanila. Kaya lang Right. ako kasi, 7 years old pa lang po yung sa baby akin. pa. Hindi pa ma-delegate. Oo. Hindi ka mukha ni Oo. Press na Oo. matanda. At So, kahit pwede na. lalaki dapat. So, pwedeng i-delegate sa asawa. Tama. Narinig niyo yan. Total nandyan ang asawa. Bigyan ng role. Sorry, Be. Masayaman po yung kwento. Mag-invite na tayo, di ba? Para sa mga friends natin who'd like to join the conversation. Gusto mo ba itong Of part course, na to? ayan. Sige. Itong part Kaya na ba? to, Katatag ayan. Kapampangan? Ay, try Ayan, natin. Tagalog O, sige. pala, Tagalog. Game. So, ito na po. Kakaluguran. Samahan nyo kami. Tama ba? Yung ano ko? Kakaluguran. Sabi ko na eh. Isa pa, isa pa. Halfis kasi ako eh. Halfis. Ah, Tagalog ka pang ba? Kakalugura. Sorry na, ayan. kakaluguran. Kakaluguran. Ayan. Pass. Pass ikaw una dun sa ano. Kakaluguran. Ayun. Samahan niyo po kami sa isa namang oras ng tawanan at makabuluhang kwentuhan. Kung may mga gusto kayong i-share, na ikwento o gustong itanong, wag mahihiyang mag-comment sa ating live. Ayan, right now, we're live right now. Kaya wag kakalimutang mag-like, follow, and share. And of course, subscribe sa ating social media platforms. At ito po ang ating FB page. Paano pagbabasa dito? Archdiocese of San Fernando. Ayun. Radio station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf ASF, Radio. Ayan. Ayan. At meron na tayong TikTok at 919 Bright FM. And also meron tayong, wow, May app. up na kayo. Oo, Social. Excuse me, maliit na bagay. May app na kasi may nagsasabi na sana every time they go out, they get to listen to the radio. na kayo ma-reach. Oo. So, they go to the app. Meron kayong link sa lahat ng live. Tapos, kung may live music, may music doon. Ayan. Available on Available on 91.9 Bright FM. Available on Google Play Store and Apple App Store. Ayan. So don't forget that 91.9 Bright FM. And of course, you can also support our radio station by your advertisements. You may send it in your inquiries at asf.radio.mktg
@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. Should you wish to show your love and support through financial donations, you may send through the GCash account number 0905-319-4871 under the name Joseph Mary Bakay, ang ating pong radio administrator. At other details and contents can be found on our website to my website. Meron bang website yan? Yes. Sa lalim ba? Ayun na. Oh, visit us at www.brightfmph. So kung saan kayo sanay, TikTok ba, FB ba? Parang lahat. Lahat. May app Oo. ba? Diba? Ako may app. It works so well. So, I'll try the app. Oo. Kaya maraming salamat po. At bayo tayo po umpisan. Ang galing naman po ng O, di ba, co-host ko. Kapampangan, di ba? Kinakabahan pa po yan, sabi niya. Ay, tignan mo nga yung pagbigkas ko nun, di ba? Sabi ko lang, halfies kasi ako. At bayo tayo po umpisa ni kaya katamang kwentuhan, palabasan tala po rin mapilang paganaka, at pakiramdaman ni Betong ang kanta, abayin nyo. Kaya po, magbalik ya po It's a girl thing. Silang nawala.
Kambe ning maglapo tula pauli ning kalam ning mabiya Kristiyanong kasal pantayanan, kikilalanan tamo ing kayawsan bilang laiko. Numakananong ni sundo ing pamanyulong at pamipalaganap king pimama ng maya pabalita. Lalong-lalo na karing kapatadamay na, Milelele, Melili at Maluka. Babiane po kaya kayo ning Archdiocesan Council of the Laity, ing meto nga programa nung nukarin mikapami katagon, ban pisabian at panigaralan ding ganaganang paninap, bigagap at buring paintungulan anting laiko. Bantunay ang panamdaman at biyayan ang timong komunidad ang mipapanganap, mipapananggap, mipapangadi at mipapanantabe. Abe-abe talang pagmasusyan ding grasya tamo. Programang makarikil karing kaparang laiko. Iting programa maramdamya king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Balang Sabado, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ning Bengi. At Tapanalbenya king YouTube at Facebook live streaming. May Kenny at misasan metong tamo king programang Laiko Labka. Programang makiramdam at magparamdam. At magbalik niya po It's a Girl Thing kaya po Miss Jo. And of course, Queen! At kasama natin. Ang ating best. Yan. Si Anne and Zai. Yan. From Sir Optimist International of Pampanga and Pampanga North. At ang kwento po natin, double duty. No? Ayun. Our belated celebration of Father's Day. Kasi ang kwento po natin ay, minsan, ang dami mong hats bilang nanay. Minsan, ikaw pa ang tatay. Kasi, like, OFW families. No? Madalas, na tatay ang umaalis. No? Ngayon nga, meron na mga nanay ang umaalis. No? Yung mga nurses. No? Or both parents would leave. But that's a different topic and episode. Kwento natin, ano ba yung, si Ma'am Zai, tatanungin na natin. How did it start? Ikaw na ang tatay. Tapos, ano yung diskarte ninyo? Dahil nga, kayo na pala. Kayo na lahat. Hindi madali na maging isang nanay, isang tatay na role. Yan yung pinakamabigat na challenges sa buhay Sa nanay pa lang, no? Dami ka ng roles. Yung magiging tatay ka, so it's a big role, tama ba? So una, syempre, sabihin muna natin yung spiritual para makayanan mo kung paano yung maging tatay. So syempre, una yung prayer to become a good father, a good mother. So kasama yon. Pero yung naging challenges sa buhay natin nung iniwan ka nga, so iba yung pakiramdam kasi na maging ikaw lahat yung gagawa. Lalong-lalo na yung number one kasi dyan, yung financial needs natin. Right. So, paano ka magtatrabaho? Tama ba? Double job ba yung trabaho? Tatrabaho ka Actually, na, ganun. mag-aalaga ka pa. From morning, from 8, siguro umuwi ako hanggang 9. So, yun, walang tigil talaga yun. So, papaano? Kasi sabay-sabay nagpapaaral ka ng 2 high school and then isang college. Tapos nasa private school pa. So, di ba, saan mo kukunin yun? In your own, ikaw lang, mag-isa, ang maghahanap buhay. So, hindi ganun kadali. So, pero syempre, every journey naman na ginagawa ng isang tay, kaya naman natin. Oo. Kasi tayo naman, ibig sabihin, kakayanin natin ang lahat dahil, ewan ko, siguro dahil on the job kasi tayo Parang wala ba tayong kapaguran? Parang ngayon lang, siguro for 1 week, siguro. Napupush natin yung limits kasi natin. Totoo yun. Kaya, mahirap mang naranasan, pero kaya. Pero sabi kasi ng iba, hindi raw natin kaya. Pero, I don't think so. Kakayanin nating maging tatay para sa mga anak Para sa natin. mga anak. Kaya natin silang mabigyan ng complete guidance. Kaya rin natin na ibigay kung ano yung dapat na ibinibigay ng isang tatay. Dahil, siyempre, naniniwala ko sobrang strong din naman ng babae talaga. Basta pag nakapagkape, oo. Basta lagi ka lang may kape dyan. Diba? Wala na tayo. No question asked Cake na on the side. para maging successful kahit iniwan tayo. Alam mo ba yon? Na now masasabi ko, thank you Lord dahil in spite of everything, eto nakapag-raise up ako ng 3 mga binata na talagang sobrang successful nila at now meron na rin akong 3 apo na hindi naging kawalan
na iniwan ka, na yung solo parent lang, na ikaw lang mag-isa, nakayanan mo lahat yun. Pero hindi madali yung journey. Right. Mahirap. So maraming challenges sa buhay na naranasan ko na, kasi kung ikukwento ko lahat, baka maubos kasi yung oras natin. Baka mag-iyakan tayo dito, no? Slight lang, yun nga, maraming challenges sa buhay. Pero sasabihin ko sa inyo, kaya natin. Right. Tayong mga babae, kayang-kaya. True. Lalo na kung nandyan si Lord sa buhay natin. Yes. Tama. Kanina sabi ni Miss Ann, may division of labor silang mag-asawa. Anong klaseng division? Siya ba naghuhugas ng pinggan? Hindi naman, naglalaba. Gusto ko yun. Kaya, oo, Kasi may meron mga office mate ganon. ako noon, pag pinasyalan mo siya sa house, sasabihin ng asawa niyang lalaki, papasok na ako kasi siya naglalaba. Pero sa pag may pasita siya, nagtatago yan kasi ayaw niyo pakita siya naglalaba. Di ba yung mga washing machine ngayon, itim na? Pang lalaki na po ang mga washing machine ngayon. Naku, ganyan din ginagawa nila. Nasanay sila Oo. sa gawaing bahay. Right. Sila rin yung nag-grocery, sila rin yung... Oo. Siguro Kasi dahil gusto ko natuto. pagdating ng Correct. araw, mamahalin ako na manugang ko eh. Tama Kasi naman nakakatulong, 'di ba? Nag-share ng household chores yung anak ko, 'di ba? Marunong siya pero not on a regular basis, of course, no. Pero yung pag walang katulong, magsasampay ng damit, 'di ba? At least masanay sila na, 'di ba? Kasi mabigat 'yun na trabaho, 'di ba? Wow, Ako, sila correct. nagmamap. Ako, Miss Jo, I am very proud of my husband na Ay, wow. ano sana siya? Oo. Sorry. Alis na nga ako. Hindi naman po sa ano. Pero we share everything. Right. Yung trabaho sa bahay, very proud siya. Hindi siya nahihiya na tawag namin sa kanya pagka nasa washing machine siya, dong! Pag nasa kusina siya, dong! Tapos na ba yan? Pero Sarap. very, very proud po ako. Sarap I am naman, so diba? blessed na meron akong ganyang So, kabaitan naglalaba? sa... Opo, Oo. naglalaba, naghuhugas ng plato. Ako, tumataas ang standards. Diba? Kaya lang, kailangan ma-willing maglaba. Opo, hindi lang dapat provider kasi ang mga tatay. Dapat kaagapay din. Correct. Sa loob oo. at sa labas ng bahay. Correct. And Yan. speaking of providers, Thank sabi nyo nga, ngayon, kaya nilang ng household chores yung mga lalaki. Pero ang mga kababaihan, kung hindi sila marunong with that, ang kaya naman nila is mag-provide. Provide. Oo Diba? naman. So as you Meron can naman see, ano ngayon, nakikita nila may difference itong solo parent and with the loving husband. loving and provider husband. ngayon, house husband. Yes, Oo. diba? Diba? Ganun House siya. husband. Ako bago kay Ma'am Zion. Yung nagtatrabaho, yung nanay, ang naiiwan sa bahay yung lalaki. For me, Nakakita ka na ba? For me, okay sa akin yun. Basta pag uwi ko, masahihin mo ako ha. Lahat. Ikaw magtatrabaho, siya nasa bahay. Oo, basta siya lahat. Oo. Pero huwag siyang hihingi ng pera sa akin. Meron pa rin online job. Siyempre, huwag ganon. Ganon. Yun, pwede naman. Basta, kung hindi ka naman gumagawa ng gawaing bahay, but you still provide. So, katulad ng mga kababaihan ngayon, kung hindi sila marunong sa gawaing bahay, kasi they can provide. Pero kung both nagagawa mo, and then, Why not? It takes a lot. diba? A Paano, very ano bang secure man. maiaambag? Diba? Ang hirap kasi right now, kung kukuha ka ng partner, katulad niya ni Misa, meron na siyang partner, right? Pero, hindi ganun ka-easy. Oo, Tama maghanap. ba ako? Kasi, wow, di ba? Sa ganyan katayuan mo na ngayon, di ba? Siyempre, pili ka ng ka-level mo, right? Okay. So, kailangan, kung, ano ba may provide mo? Ano ba Nininervyos may ako sa ambag, tanong di ni ba? Tanong mo, Queen. Di ba? Nininervyos ako, Kayo, nininervyos ako. hindi lang dapat ako ninenervyos. So, ayun, ano pang maiaambag? Nagkape So, po ba kayo? Hindi, kumain ako ng pizza doon. Ang sarap. So, what can you share na lang? Lalo na kung babae, 'di ba? It's parang double standard talaga, lalo na pag iniwan ng asawa. 'Di ba? Like, one, you have Hindi to naman prove, masakit. no, you have to prove that you can take care of the kids. Yes. Parang ikaw lang ba ang inaasahan to make that happen? Pangalawa, Correct. yung dapat yung mga anak mo lumaki mabuti. Yeah. 'Di ba? Tapos kung makakahanap ka Hirap. ng makakasamang makakatuwang again, 'di ba? That person has to be perfect.
'di ba? Para maging parang dadaan siya ng butas ng karayom para matanggap siya ng pamilya mo, ng anak mo, ng ng dating kamag-anak mo, Correct. 'di ba? Napakadami nung considerations. Yes. For At you to be able that. At sasabihin to mo, do that. 50-50 tayo? Never. Pero one thing na nakita ko, Miss Joanne, na kapag napalaki natin yung mga anak natin na talagang they are a good man, minsan ang question, paano mo sila pinalaki? Yes, yes. Yeah. That's a good question May to be 3 boys asked. laging tinatanong sa akin. Right. So, yun yung talagang very proud si Mami. Mm-mm. Kung paano mo pinalaki. Like, Yes. kahit even may 3 sons, tinatanong nila, paano mo ba kami pinalaki? Tinatanong ka talaga. Oo, kasi they are all good. And now they have kids on their own. Yes. Nagre-reklamo na rin Yes, sila the na, eldest, yung oo. anak ko, ganito, Yes. ganito, diba? Tapos, Oo. actually, may sister ako, yung anak ko, akong ako, sabi niya, bakit ba ako nagkaanak na parehong-pareho ko? Sabi niya, diba? Yung paano kaya si mother nung siya? Diba? Ganito pala yung ugali ko. Yung busit na busit siya ka-ugali ko kasi. Parang mirror na talaga. Tapos imagine, my mom just celebrated her 80th birthday nung Thursday. 7 kami magkakapatid, 6 nakauwi. 6 nandito lahat, yung isa hindi nakauwi. And minsan niisip na kami nga, dalawa lang yung anak. Tapos namang problema ka pa, paano kaya yung 7? Pag sa office, pag may nagre-reklamo. 7 kayo? Pag may nagre-reklamo Ang na, saya nun. yung dalawang anak ko, nanay ko, 7 yung anak. Tapos yung makikita mo, ang disposition, yung Yes. ano niya, paano siya, lagi nakangiti, hindi mo maririnig. Pag sa bahay na lang siya nagre-reklamo. Pero she's well loved by the community. Tapos yung, pakita mo lagi masaya. Konti lang ang wrinkles. Salamat sa Olay. Olay girl. Sabay ganun eh. Oo. Maganda yun. Diba? At 80, malakas pa. Sabi nga, ay mo sana magkasakit at magkasakit. That's what she keeps telling. To have 7 kids. And then, hinulaan kasi siya na pag daw yung mga anak niya tapos na pag-aaral, makakapag-abroad lahat. So, ngayon pag iniisip na, nag-abroad, dito lang makauwi lahat. Di ba, laging kulang. Di ba? Walang kasama sa bahay. Oo. Siyempre, pag nasa abroad Pero lahat. Oo. pero ngayon pa kontian na ng anak no? Dati ang dami, 'di ba? Dahil sa mga Pero what can you share sa mga solo parent right now? Anong masasabi diskarte. mo? Actually, kailangan talaga na i-share mo rin kung paano yung ginagawa mo. Yung day-to-day ba na ginagawa mo? Lalo na... Kinukwento mo yung struggles? Oo. Really? Paano ko nagsimula. Lahat yun na-share ko Okay. sa kanila. Yeah. And now, natuto sila. Katulad nung yung I think that's a budgeting. concern. Tama ba? Right. That's a Yes. concern kasi most kids, akala nila ngayon, madali lang ang buhay nating magulang. Exactly. No. Yes. So, one tip is to keep, you tell them what you've been through the whole day. Oo. Kasi wala na may asawa para kwentuhan, no? Kaya yung panganay, Tama. alam niya lahat Oo, yung istorya yung ko. struggles. Yes. Ganun niya akong sobrang And maybe they will be love. able to appreciate it, no? Yes naman. So, that's one reason bakit love ka ng mga anak mo. Yes, Oo. oo, What syempre. else po? Actually, yung, ano to? Diskarte mo sa diskarte buhay. sa Yes. buhay. Natutunan din nila yun. Right. Tama ba? So, yung love within the family na hindi talaga nag-iwanan. Tama ba? Kasi sometimes, at saka yung family bonding, yun yung talagang kahit mga lalaki sila, wala silang barkada kung hindi ikaw. Ngayon na nga lang na hindi kami nagkakasama yan. Dahil kasi may mga kanya-kanya na, alam mo yun, malungkot din pala, Making no? them feel secure. Yes. Na ikaw hindi ka aalis. Oo. Right? That you'll be there for them, Oo. right? I think that's big eh. Okay. At saka kapag lagi kang nasa tabi nila, aalis kayo, lalo na kung yung mga out of town, laging nandyan si nanay. Oo, kasi Correct. syempre wala rin naman sila makasamang tatay, kaya nandyan si nanay at saka si tatay para mag-prepare para sa kanila. So, yun. Iba talaga yung nanay. 'Di ba? Oo, So, sabi iba mo, talaga. share your struggles. Tapos, kwento mo paano mo ginagawa yung, how you got through difficult situations, challenges. And being there, no? Just spending time with your kids. Kahit na Oo masyado naman. tayong Correct. busy. Until now, hindi naman kasi nawawala na kahit anong busy ko, laging nando doon, lilipat ako sa kanila. Makikipagkwentuhan at makikipagkwentuhan ako sa kanila. Kaya Nangangapit bahay ka pa rin. Yes. I see to it talaga na meron din akong time kahit anong busy Correct. ko sa Oo. sa Yeah, of Siyempre, course. pero, Congratulations. di ba? Kaya Incoming president. Kaya natin i-balance yung
lahat kayang i-balance. Trabaho, negosyo, yung me time mo, and then the family. Sabi nga, yung Sunday, it's God's time, and then the family itself after ng church. So, syempre, yun, kayang i-manage lahat. Okay? Yes. So, yun yung sinasabi natin. Kaya, as a solo parent, sabi ko nga, masarap na mahirap. Pero Oo naman. sabi nga, lahat meron naman tayong pinagdadaanan. Pero the best thing na nangyari, nung iniwan, kasi hindi naman lahat ng iniiwan nagiging successful. Eh, diba? Correct. Hindi lahat kaya yung struggle. Correct. Pero for me, so sa biyaya ng Panginoon, nakita ko na yung struggle, lahat ng mga challenges sa buhay, siya lang yung higit na nakatulong sa akin. And now, ipagmamalaki, kaya kong ipagmalaki na being a solo parent, hindi siya kawalan. Kaya nating maging successful din in spite of Correct. everything. Tama ba? So Miss Sai, na-mention mo na hindi lahat ng iniiwan is nagiging successful. Yes. Na-mention mo. Oo, hindi Will naman- you Miss Joanne, meron Will you ka bang recommend? kakilala? Will you Diba? recommend sa mga solo parent na Oo. magkaroon ng partner or No. sa maganda na lang sila? Why? O, di ba? Why? Why? Wag na Why? mag-asawa ulit. Kasi alam mo Gusto bakit? nilang marinig yan. Why? Minsan kasi ang hirap magdesisyon. So, kailangan i-confide ko pa lahat ng desisyon ko. Right. Right. During the early days. Thank you ganun so much kasi. for that. Kasi hindi ka pwede. Si Miss Anne nag-agree daw when you make decisions, Yes. especially financially. Of course, Oo. kailangan po ang decision manggagaling hindi lang sa isang magulang or hindi lang sa One wife. partner, oo. Dapat pareho. Kailangan mag-agree. Definitely, there will be times na hindi nag-agree. But you have to compromise. Ang advantage I po love ninyo, the topic. walang compromise na nangyayari. Wala nang discussion. Lahat sa'yo na. Sa amin po kasi, kailangan. So you think doon nagkakaroon ng mga Yes, nagkaka-misunderstanding? Pero importante po na whenever you make decision na nagko-compromise with the husband, yung respeto naman. Kailangan yung respeto sa husband andun lagi. Hindi pwedeng dahil alam mo na ikaw ang tama. Push mo yun, di ba? Oo. Kailangan din. kung solo parents ka. Yun lang. Ayan. Yun. Pagka solo, yun ang tatanungin mo? Correct. Wala. So, yun ang Diba? advantage ninyo. At the Council of One. Ang board of directors si isa. Yun ang ano sa inyo. Yes. Sana all, sa inyo lang ang desisyon. Sa amin kasi, kailangan muna mag-confide. Gusto ko yung mga differentiate na May yan. advantages and Merong other disadvantages. side of the kwento tayo. diba? Meron tayong isa rito na Susundot ako kasi Correct. it sounds like you have a very good husband. Oh, yes. How does it change? Has it changed you as a person? Ngayong may asawa ka na. Yes. Malaki po ang naitulong sa akin or malaki yung part kung bakit ako ganito ngayon. If I may share, before I got married, widow po ako. At an early age, I was 26. I see, di ba? Naranasan mo pala. Maaga po ako nag-asawa noong una. Pero, maaga din pong nawala. And then after, matagal kasi, mahirap ang mawalan. Right. Yung sa inyo na nawalan, ibang level naman. Ibang story. Yung sa akin, Mahal mo yung Wala tao talaga siya eh. And wala eh. you're good eh, di ba? Oo. Oo. So I survived. Survival talaga. right. Na nawala. And I was blessed to find my husband na Isang langit pa. bumarkada lang sa akin eh. Ay, wow, mamaya meron siya. Binarkada lang po ako. May something pala. Very lucky. May regalo mamaya. Pagupit ka pa. Sana all meron Hindi naman masakit. Nakapakan ko. Oh. So yung kasi nung naging widow ako, galit ako sa mundo. As in Naranasan mo pala. meron akong maskara na masungit ako. Galit ako lagi. Pero dahil binarkada ako, medyo nawawala. Numinipis yung maskara ko. Tapos ayun, tinuruan niya akong magpatawa. Sherep?
Kasi baka naman. Nanginig ako. So yun ang biggest blessing sa akin na si husband, siya yung naglapit sa akin kay Lord. Ginaid niya ako na lumapit kay Lord at magpatawad. Kasi para akong may wrecking ball sa likod. Na may bit-bit ka May lagi. bitbit ako kasi may galit ako doon sa driver na nakabunggo kay late husband. So sabi ni husband, you have to forgive. Kasi 'di ba sabi nga ni Lord, Kala ko sabi nga- binarkada lang para isama sa church. ay, hindi naman po. May kasama pala yun. Joking. Dapat pala may Di ba barkada. di ba sa ano natin, sa Lord's Prayer natin, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So, paano tayo forgive ni Lord kung ikaw mismo hindi ka marunong mag-forgive? So, yun ang ano sa akin Yun ni yung husband. struggle mo, no? Oo. Oo. Yun ang tinuro sa akin ni June. Hi, Ben. Ikaw na. So, mas naging magaan po ang buhay. Hindi, after nun naman, hindi naman tumitigil ang mga challenges. Pero dahil sa kapit natin kay Lord, at dahil sa pag-aantabay ni June, kaya naman. Pero yung struggle of being alone and lonely, na I think dinaanan nyo din naman. Yes, naman. I felt that for a long time actually. So, I have a question. So, do you think kung hindi mo to na-meet yung guy na love of your life, Yeah. ganun pa rin ba yung feeling mo right now? I think ako pa na rin yung malungkot, masungit. na masungit. Oo, teacher kasi ako by profession. Parang may ano siya. Kaya nga nagpahaba ako ng hair. Nakakatakot daw ako. Teacher nga. Teacher po ako by profession. Kaya yung mga nami-meet ko na former students, nagugulat sila sa akin, biglang hindi na ako masungit. Bakit daw, Nag-iba na yung nag-smile na Pala ako. yun. Galit Sabi sa ko, mundo, no? So, kaya pala masungit ako. Hindi mo na pinanggagaling. Smiling face na. Opo. Kaya, So, forgiveness na. opo, number one, forgiveness. Tsaka taong mapagdasal na pinagdasal ka, sinamahan ka Totoo magdasal. naman po. Yun yung maganda. Sana all. Kasi it helps, no? Na siya yung magdadala sa'yo to a better path. Di ba? Pray Pinagdasal for a mo. good partner, Miss Jo. Pinagdasal mo ba? Yung partner mo right now? No, sabi ko sa sarili ko, I will Ayaw mo never na. get married again. Parang ako lang din. So, Oo. baka meron. Ano ko? Tinaga ko pa yan. No. Kasi galit nga ako sa mundo. Okay. So, depende pala. May pinagdadasal. Meron namang ayaw mo na. Oh, ayoko na. Kaya lang. Kayo talaga, kayo. Tsaka bata pa. Ang ganda. Ang ganda. Isay, I am Ang ganda ng 44 kwento. years old. Wala sa age. Pwede pa. Actually, have a friend who got married at 46, 47. Di ba? Malay natin. Wala sa age talaga. Oo. Nakatago Saka, ka. hindi naman kayo yung magde-decision yan. Si Sabi Lord. ko sa'yo eh. Mag-pivot tayo ng konti. Kay Ma'am Zai naman, as a solo parent, how has it changed you? For the better, Yeah. syempre. Oo, gumanda ako. Yes! Hindi, totoo. Yun yung una. Lumiwanag ang aura. Yes, maraming nagbago talaga. Dapat kwento tuloy si Ma'am Ann. Yung personality mo, kailangan ma-improve talaga. So, doon ako nag-start talagang mag-exercise na dati hindi ako pumupunta ng Zumba. So, nag-join ako ng Zumba noon. Dati hindi naman ako marunong ng coffee. Ano yun? Yes, yes. So, natuto ako makipagkwentuhan. Inaabot nga ng hanggang alas 9. Diba? That time, minsan. Nagchismis ko na last week. Pero, yun yung nakakabilib sa atin eh. Dati, hindi talaga ako umuwi ng alas 12 ng gabi. Pero, umuwi ako ng alas 12 ng gabi naman, kwentuhan. Ang kasama ko naman, mga kasama sa church. Minsan, inaabot kami ng mga, more on sharing naman. So, 12 o'clock, tama ba? Hindi gawain. Diba? Dati hindi ko mga ginagawa. I see to it nung dati kasi,
sa bahay. 5, 6, alam mo yun, yung ginagawa Uwi na natin. agad, Uwi magluluto. agad dahil naghihintay si, alam mo na, si Abby. So you mean mas Magluluto, na-enjoy oo. mo being single? Pero, mas na-enjoy ko talaga ngayon yung life Depende ko. talaga, Tama no? ba? So, siguro dahil... Probably even because you were able to fulfill Mm-hmm. yung role mo as a parent. Now you're fulfilling your role as a person, Correct. as a member of a community, Galing. 'di ba? Kasi ang dami mong communities. So, ang dami mong, 'di ba? I'll let you talk about your newest baby. Itong Yes. pinakabagong business mo. Napupunta kami ni Queen. Ayun, ni yung V. ating Oo. Beauty Hub. Actually, Beauty Hub is located here in tapat ng Vista Mall. Yes. Okay? And then one of our clients is here. Tignan nyo naman. kung Bagong gaano endorser. kaganda. Diba? So, kung nai-stress ka, why not pamper yourself? Correct. Diba? Take care of So, yourself. kung gusto mo, punta Kahit ka lang. Tama single, ba? oh. Hindi naman ganun talaga sobrang mahal. Tama ba? So, punta lang at mag-pamper. Kayang-kaya yan ni Beauty Hub Aesthetic Clinic. Meron din kami sa Angeles City, which is located in... Veranda. Oh, diba? Yes, Alam malapit sa AUF. O, diba? endorse, Diba? O, endorse diba? mo na si Beauty Kung Hub gusto Aesthetic nyong Clinic. mas lumigaya ang inyong buhay at lumiwanag, mag-Beauty Hub Aesthetic. Love yourself, no? Love yourself first, Diba? no? Oo. Love yourself talaga. Oo. Dati ayaw ko yung kantang yun na, greatest love of all, di ba? Na mahalin mo muna yung sarili mo. It makes sense, no? So you could give from a full cup, no? Kesa yung wala ka, tapos bibigay mo pa, di ba? You have to fill yourself muna. Pero ewan ko, bakit ganun nga tayong mga babae? Kasi ganun diba? tayo, di ba? Na Oo. kahit said ka na, mag-share ka pa eh, no? Yes. Bakit nga ba, no? Marami kang matututunan talaga dito eh. Napapaisip ka tuloy ah. Napapaisip ka Gusto ko tuloy ah. mag-ano eh. Oo, diba? Kasi minsan, we have to look at our lives, no? Tama naman. Masaya naman ba tayo, diba? How can we make it better? And then that's how we become empowered, right? Na, ikaw mismo, you find it to yourself. Ito, little habits, sabi nga ng Pilates last week, ang kwento, little habits, kahit ilang exercise lang yung ilang minuto, ilang lakad. No? And then it will build up and you feel better. You feel, you've changed your perspective on things, right? And, Tama. ay, ngayon, di ba eh? And wala ka nang magagawa nandyan na eh. Sorry kay Miss Anne, no? Na-enjoy naman namin yung life namin as solo parents. Tama ba? Pero you have to admit, Oo. mahirap ang walang katuwang, di ba, Ma'am Yes Zai? naman. Oo, mahirap ang walang katuwang. Totoo naman. Kasi ang dami nating kailangan Kailangan punan. marami ka raw pera. Kasi pwede ka mag-utos nito. So i-delegate mo na lang Yes. para may uutusan ka. Driver, tama ba? Tama! Like now. Malaking Oo. check! May driver na siya. May Pumunta driver. na ng tama ba? Yes. So, May it nauutusan. depends. So, sa priorities mo and everything. So yung mga gusto mag-housewife, swerte nyo, pwede, afford, di ba? Pero if not, good to have your own money, di ba? Nagtuturo si ma'am, di ba? Di ba masaya pa rin may hawak na pera pag women? Oo Create naman. your own value. Sobra. See your own value as Correct. a person, di ba? Para hindi, sabi nga kanta na may bagong kanta ngayon si Ano si yun? Olivia Dean ba yun? The man I need ba yan? Oo, di ba? Very Okay naman ako eh, di ba? Pero kung gusto mong sumali sa buhay ko, At isa rin to sana dapat buo yung sarili mo, right? Yes. So you could share, right? Oo. Nabasa ko rin to sa ABS-CBN. Sabi niya, gustong-gusto ko yung sinabi niya. Oh. Si Alexa Ilacad ba to? Mm. I desire to be free more than to be loved. Wow! Hindi nga. Tignan ko nga pag Nabasa ko siya. Pag nakahanap ka ng jowa. Hindi, tignan nga. nabasa ko siya. Okay. Siya nagsabi nun. Yes, nabasa ko lang siya. So, parang, oo nga, no? Ako, minsan iisipin mo, gusto mo bang maging free? O gusto mong ma-feel loved? So, yung mga nanonood right now, hindi nila, nako-confuse pa rin sila eh. Pero si Alexa, oo nga, no? Ang ganda. So, meron na kayong pang, profile caption. So, yun lang. Na-share ko lang. Very, kasi siya eh. Pero ang sasagot nun sa atin si Anne. Siyempre, Yes. sasabi niya, Sabi niya masarap pa kasi, rin na may oo. partner. You know, I Probably the desire to right be kind free. of love, Yes. right? Depende po Are you yan. free? Tamang tao. When you say you are loved, are you still free? I can do my thing na Mm. hindi kailangan ng paalam. May mga bagay na sa akin lang, Mm-mm.
ang importante, pera niya, pera ko, pera ko, pera ko. Pera ko din. Importante yan. Pera ko para. Yes. So I feel free and I feel loved. Ayun. Sana all. So it has to be the right kind of person. Oo, Yan. tama. Kasi, Kung hindi naman, actually, sarili mo nga minsan, you know, you can't live with yourself, no? Correct. Tapos, Tama naman. being with the right person, no? It life becomes easier. Correct. Right? Totoo No? naman. Pero kung pakikisamahan mo na parang, Wag na. Yun nga, para kang na-preso. wag na. Oo. Hindi po namin ina-advocate. Magdadagdag ka. Hindi po namin ina-advocate. Okay. Correct. Pero para magpatali ulit. Wag na. Oh, it Depende just so talaga. happened na successful na naging solo parent and you know, nakapagpalaki ng mga anak, kasagsagan ng college at high school. Yes. Oh, Alam niya ng mga nanay na nagbabayad ng tuition. Di ba? Malapit na makaraos sa pagbabayad ng tuition, di ba? Ayokong umiyak dito. Sige, ganun. Yun yata yung nakakalagnat yung pagkatapos mo nagbayad sa ano, no? Lalagnat ako. Sabi ko nga, hindi na ako iiyak ngayon dahil sa mga love, kundi dahil hindi sapat ang budget ko this month. Nagbayad ng enrollment. Diba? Diba? Doon ako iiyak Bumili ng talaga. libro. Pero one thing, magugulat ka, paano natin na-overcome yung mga challenge Actually. sa mga ganon? Actually, oo. Grasya talaga. Grasya It's all ng about Panginoon. our Actually, Lord talaga. totoo. Yun lang yung Tiyempo. parang ano natin. Actually, diba? I have to credit yung boss ko nun, si Tatang Pitong Pangan. Sabi niya sa akin, sige, makasawa na ka. Sabi niya sa akin, datang la rin grasya. And my kids are in college already now. No? Hopefully, mairaos na namin. No? But, you know, sabi nga, sumitsempo. And of course, I have my siblings naman na tumulong din, of course, no? Na napakalaking bagay. Pero ngayon, parang, sabi ko nga, ngayon na natin nararamdaman yung medyo lumuwag-luwag. Huwag muna tayong gumawa ng bagong gastos. Pwede ba? Pwede ba? Tapusin muna natin to and then maybe then we can make Correct. better decisions, no? Kasi kolehiyo na. Tapusin na natin. Last home stretch tayo, di ba? Kasi parang, syempre college na, kailangan Yes, na yes. na sasakyan. Yung, totoo. kalma lang. One at a time. One at a time, abot tayo. Eh, di ba? One at a time. Nakakaraos, right? Nandyan ang grasya. And then, Yes. dasal-dasal. Lord, di ka pa problema mo na. Aabot din, no? Minsan, nakala mo, wala na. Last minute, papasok ang sweldo. Correct. Yeah, yung Naglundagan. day-to-day yun yung mahirap. Pero nakikita natin, yung day-to-day natin, andyan talaga sila. Oo. Yung parang Totoo. magbi-breakdown ka na, pero, ay, ito na yung komisyon. O sige, cancel ng luha. Cancel ang breakdown. Diba? Pero sa mga nagdadasal na sana may Ayan. grasya. O, yan na, yan At na. dahil dyan, meron tayong Biglang nagbago no? Segway ba? Segway. yes, oh. huwag natin kalimutan tong raffle for a cause 2026 sa mga gusto rin pang magbigay ng donation ng inyong pagmamahal. Yes, bumili ng ticket. Ito na. From City of San Fernando, Pampanga, Alay Lakad Foundation. So yan, kasama po rin kami dito. So sabi dito, make a move. Your help matters. Prizes for winners. Ang ating winner for 10 winners, they will receive 1,000 pesos. Third prize will receive 5,000. Second prize, 10,000 pesos. And of course, ang grand prize is tumataginding na 40,000 pesos seses. Ayan. May ticket na ba kayo? Oo, meron And, Meron oo, na rin and kami. don't forget the date. Ito na po ay sa June 30, 2026, 9 a.m. So, at CSFP, yan, San Fernando, Pampanga, Alay Lakad Foundation, FB page. Ayan. So, buy your tickets na po. Baka Now na. makahabol pa. Oo, habol pa tayo. 2 more. more days. Marami po kaming scholars no, Correct. from City Ayan. College of San Fernando. At gagraduate na po sila! Konting-konti na lang. Share your Graduating na legit. No? Yes. Hintay na lang ng seremonya. Correct. Share your love, share your blessing. Ayan, para mas marami pa po tayong matulungan ng mga kabataan na gusto mag-aral. Correct. Yeah, also have a raffle, right? Yes, yung raffle, ito pa. Marami pa po kami dito. At gusto nyo pong Ulit po, tumulong, Sir ito pa. Optimus. Sir May Optimus. interview lalang inugsekar ng aplikante da scholar. Kaya kayot barino kung makapag-fundraising. Diba? Go. Fundraising ang aming raffle ticket. Ang aming third prize will receive iPad. 11 Wow. iPad, ayan. And then, iPad Air. At gusto ko to. Ang grand prize natin is
MacBook Air. Ayan, 13 13. Yes. Wow. Grabe Bili na po naman kayo ng yan. tickets. Marami So, pa. yes, di ba, mechanics are easy. So, wala kayong ticket and then, kunin niyo to lahat. Magkano ticket? So, 300 pesos 300 only. alam nyo, pang dalawang Starbucks na to, kumurot lang kayong konti dun sa wallet ninyo, diba? di ba? So, August 25 na po to. Malapit na, pero malayo pa. Bumili So, na ng tickets. yes, meron din po ako. So, yun. Contact us Contact if nyo you na. are... Queen Halili din. Queen Halili, sa Optimis Yes, sa Pampanga, Optimis. SIP, SI North. SI North, and SI Pampanga. Yes. Yes, So, ayun. gusto nila ng Tulungan lang. tickets. Correct. Yan. And of course, ang chairman ng ng Alay Lakad is Attorney Grace. Hindi po siya busy. Ang outgoing president ng Sir Optimis. And of diba? course, incoming si Ma'am Yes, Zai. hello. Ayan. Painawat apong bagya. Ating kaya pong tita kapag naka at metong kanta, magbalik ya po ing... It's a girl thing! Kakaluguran, ini po Reverend Father Joed L. Mutok, ing Spiritual Director ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Agkatanda kay pong salangi at makiramdam, karing miyayaliwang kwento, galo at aus ning banal na spiritu, king programang Metanoia, Metinuya, bayong puso, bayong beking saup ning banal na spiritu. Balang Domingo, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengi. Kini mo po king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga.
DWBL 91.9 Bright FM. At pagbalik niya muli, it's a girl thing! Kaya ba po yung Miss Jo? And of course, my name is Queen. At ang ating mga friends from Soroptimist International, si Miss Zai and Miss Anne. Hello mga i-greet. Yes. Belated Happy Father's Day sa ating mga tatay, sa aking tatay, at sa aking tatang, kang tatang ko po, belated Happy Father's Day, keng katuangan ko Happy Father's Day, at syempre keng malugod kong asawa, salamat sa pagiging mabait na tatay sa aking 7-year-old na makulit na anak, at sa lahat ng nanay na tatay din po. Belated Happy Father's Day din po sa inyo. Miss Zai, mga i-greet. Oo, sa akin kasi nasa heaven na sila lahat. Kaya wala na akong mag-greet na. Doon sa isa kong anak, syempre, Happy Father's Day, anak, si Joseph Garrido. And then, may mga cousin, Happy Father's Day din sa inyong lahat. Syempre, sa akin din. Na-celebrate ko naman yung being a solo naitay. Happy Father's Day sa akin. At sa inyong lahat na nakikinig, Happy Father's Day everyone. Congratulations, Ayan. incoming president ng Ay, Soroptimist. And hello, co-host. Ayan, diba? Ako na may pala. i-greet ka. Oh, syempre na. Ito na. Salamat for Ayan. joining me. Wala akong choice. Mabubulis talaga ako. Nanonood sila, attorney. Tanggalin nyo na yan. Ayan. So, syempre, mahal ko naman ng Soroptimist. At mahal ko naman itong ginagawa. Kahit medyo na-pressure ako right now. Hanggang ngayon. Ayan. So, i-greet ko lang yung mga... Ayan, JC Tagaroma, Happy Father's Day. Yan, ang asawa ng aking kapatid. And sa mga Happy Father's Day sa lahat, lalo na sa maraming panganay. Ayan, syempre. Panganay na parentized, no? Oh, yes, Tama ba? diba? Sa lahat. Na naging magulang na Correct. rin, no? Mga nanay at tatay, magiging tatay, at nagpapakatatay. Yun. Lahat. Happy Father's Day po. At syempre sa mga mother na rin na naging tatay, Happy Mother's Day. Parang ako, katulad natin. At pulag lang din ako ng konti. Nga pala. At hello pala sa anak ko at sa mommy ko na nag-aalaga sa nanay ko as always. Mama, love you. Happy Father's Day din pala. Father's Day din. Ayan, pwedeng konting share lang and like ang support. Kung meron kayong Spotify, please. Kung wala naman, download. Queen Halili, andun po lahat ng album ko. Sana makagawa na tayo ng music video, please. You're there. Oo, may certify ako. Iyon, please. Yan. Follow, like, Halili. and Queen Halili. Andun po lahat ng kanta ko. At sana soon, makagawa na tayo ng music video at yung mga kanta. But as of now, priority mo natin yung pang-aral ng tuition. Love it. Love. Thank you. As always, nandyan si Elijah Mark Rivas. Sabi niya, good afternoon, it's a girl thing. Just listening to this topic. Daming duty, work na kayang tapusin. Pati rin na ng buhay natin bilang college student. Even when continue or not, may plano pa rin na ibibigay kay Lord sa atin. So, double duty din ng mga estudyante natin. Marami yung mga estudyante nag-church, no? Natutuwa ako na may oras pa sila mag-church, magsimba. Kasama talaga yan, no? And ako as a student din, mas maganda yung may duties ka sa church, right? Would you agree? Kasi natututo ka mag-time management. Bakit nung nagsiserve ako sa church, mas marami akong, di ba? Ang dami kong oras, di ba? Totoo yan. Ayan, mga friends po na natin nandyan, Hana Gumambon, Nympha Rhea Songko, Ampi Sagum Dizon, si Big Brother James Pasamonte, hello, Zenny Pamintuan, Carl Angelo Vega, Joe Pagyo, Aurora Pangilinan, Jens Baon, Jody Dumagan, Sebastian Inigo Alacar, ha? May kilala ba tayo dyan? Nida Si Loving Husband. Jones Baon. Hi, happy Father's Very Day. supportive. Sana all. Baka may kaibigan kayo para kay Queen. Benta talaga. SI Pampanga. May commission kayo. Yes. Hi! Hi, Doktora.
Pam Gamboa, hi! yes. Tapos nandiyan si Nida Pamintuan Baluyot, Joan Ignacio, Lay Ferreras Bacani, Pam Gamboa, Michael Arago Lungay, Olivia Co, Elijah Mark Rivas, at ang aking kasama kanina, Francis Joe Galang, at mga friends po natin dyan sa City College of San Fernando. Mga third-year students natin na nakaraos na sa business, research, final Grabe. defense. Diba? Ang sabi nila sa akin, dinaanan ako sa faculty, ma'am, fourth year na kami. Grabe. See you next year. Akala nyo ba? Kasi abot sila. OJT po ang hawak ko kasi this sem. So alam nila na sa amin sila aabot next year. Itawid na natin itong Yes, fourth year. congratulations. Konting-konti Konti na na lang. Diba? Dati yan Konting lang. kempot na lang mga friendship. Diba? Dati yan lang iniisip natin, diba? Ngayon ang dami na. Pwedeng bumalik. Ano nga pala, nag-distribute na kami ng shoes for Oy. our students. Yung mga Kaya best shoes ni Mayora, salamat po sa inyo. At may mga tablets para sa mga Wow. bata. So mag-aaral na lang mga friends, pamasahe, baon na lang, Galing. mga magulang. Ditak na mo po. Minsan sa tana rin anak Kaya tamo mag-aral mabuti, no? Mag-aral po mabuti. Oo. It's still the great equalizer Correct. for us in our society. Mag-aral mabuti, di ba? Give back to the community, give back to our families, di ba? And of course, we're very, very happy celebrating fathers already. As For always. Father's Day, as always. Mga mabubuting tatay. No? Ay, mga tatay. Mapa. Mga nagpatatay, di ba? Pakatatay. Pakatatay. At Sa syempre, magiging gustong itatay. Magiging tatay ko. segue ka pa. And of course, our good fathers are, the pillars of our society, not just of our house, of our households. Diba? And we salute them, yung mga mabubuting tatay. Ay mga kapatid ko na Happy Father's Day sa inyo, mga bayaw ko. Si Tito Ronnie, Tito Buang, na naging tatay ng mga anak namin. Na lagi namin iniiwanan ng mga anak namin pag hindi kami available. Diba? Feeling niya talaga tatay siya ng mga anak namin. Extra tatay. Tatay Buang, salamat sa'yo. And of course, si Tita Mai, na parang nanay na rin ng anak namin. So, hello. Birthday pala ng pamangkin ko next week. Hello, Daphne girl. Dalaga na si baby girl. And of course, yung mami ko, happy birthday, Apo Loding. And mga kaibigan po natin that joined the celebration. Very, very simple sa house. And yun lang, kami lang. Kami lang, nabuo na yung bahay namin. Nabuo na. Pitok po kami magkakapatid. And, konti. diba? Konti lang kami. Masaya yon. Masaya, no? So, mga friends mo natin na laging sumasama sa atin. Minsan nagpasyal kami sa San Isidro. Hello po sa inyo, Barangay San Isidro. Busy rin, diba? Ann, hello, Ma'am LV. Hello po sa inyo. See you soon. Yes. See you soon. Dakal-dakal po salamat for joining me today. Sana po ay bigyan pa kayo ng mas maraming powers ni Lord dahil marami pa tayong tutulungan. Yes. Diba? More tickets, more happiness. And Naglista na nga less ako, surprises tulad din. 30 ang scholars niya. Yes. Diba? Congrats. Salamat sa aking co-host. V, we miss you. V, we miss you. Any more Ayan, I activities miss you, V. upcoming? Actually, by August pa yung Sir Optimist Week natin. So, Sir Optimist Week plus that raffle. Yes. No? And then, Oo. I'm sure sunod-sunod na naman yung mga Yes, fundraising andito nyo rin at namin. ganap. Yes. Speaking of fundraising, Ayun. Jo, pwedeng Sure, sure. call for donation po kami. Kasi meron din po kaming gagawing garage sale. Yung mga For Sir old- Optimist. For Sir Optimist International Pampanga North. So, humihingi po kami ng tulong sa inyo kung sino po yung mga merong mga extra things sa bahay Yes, na yes. hindi na po Pre-loved kailangan. bags, Pre-loved bags, shoes, shoes, clothes. clothes, even Correct. mga gamit sa kusina, gamit sa school na hindi na ginagamit. Correct. Anything po, we are asking for your donations. Yung mga proceeds, definitely mapupunta po yan sa mga scholars ng Sir Optimist International Dumadami Pampanga kami, no? North. So- Madami po din po So kami this is mga... this is the live selling year 2. Oo. Tama ba? Correct. Wow. for For
Pampanga North. Pampanga First one for North. Pampanga Oo. North. Parang dinuduplicate po namin yung ginawa ng Pampanga Yes. last year. Last December. Yeah, last December. Parang So, nakalimutan. yan. So, Yes, kung, Queen. Oo nga pa. Oo nga, go. And speaking nga sa sinabi mo, pupuntahan ko yung kapatid ko mamaya. Magdo-donate din pala siya. Tatanong niya Let's kung go. kailan yung deadline. So right after this, sabi ko gabi. And oo nga Kailan pala. ang live selling? To be announced pa po kasi nagko-collect pa po kami ng mga donations. Alright. So, Yes. abangan yung Yes Facebook po. page. Yes po. Nasa Facebook page ng Sir Optimus International Pampanga North yung call for donation natin. Yan. And lastly, Yan. pala, Thank you. Oh. Sorry, makakalimutan pag Go. tita na. Ayan, nasa ano tayo, the publisher. Don't forget, Queen of Events. Yes, dito na ako, di ba, sa magazine. At nandito Sige. rin po ako sa Syndicate Digest. Thank you so much. Syempre kung meron kayong mga upcoming events, Queen of Events Management Services. But you can check my website at www.queenofevents.com. Yung queen niya is triple E. Ayan. Queen of Events. Andun po lahat. So you can inquire at mag-book na kayo kung ano man yan. Celebrate your Father's Day or anything, wedding, christening, whatever party. Thank you so much. More power. Or singer. Yes, singer and host. Host na rin, Ayan. diba? Kung nagustuhan niyo po yung kabaliwan ko, ayun, book niyo Nag-enjoy ka ako. ba? Nag-enjoy Oo, kahit ka? napipressure ako right now. Oo, nahiya. ka na niya? Nahiya ako. Mahihain talaga ako. Actually, oo, kasi kulang ako ng kape pa. Hindi pa Wala mapagkape. So, mahihain pa ako Wala niyan. pa yung kape niyan. Kailangan pala ba, nilulunod muna kita ng kape Oo, next ganun time. yun. Sige. Balitaan mo ako nung kape mo sa susunod nandito ka. Alam mo na ha, co-host ka na. Ay, nako. Ito na tayo. Pag kamote, pag may sarok tamis pala, lagi ako nandito. Pakigawan mo lang appointment ito, no? Designated as official co-host. Patay tayo dyan. Talagang live. Wala akong kawala. Live talaga, no? Wala, di ba? Nakakahiya. Asan na yung signing of contract? Thank you, Miss Joy, for the Always, surprise always. opportunity. Always a pleasure po when Sir Optimus, our sisters at Best ng Sir Optimus are here. Masaya po lagi ang kwentuhan. At laging overtime. Yes. Hindi naman kayo magbabayad dyan, no? Hello, Miss Grace. Attorney Grace. No? Bukas na yung Hello po. kanyang law office. M&M, Yep. diba? Law office. Sa may Ah, BM Prison Building. Yun, same building nung kanilang auto Accessories no. Yun, kung gusto niyo makita si Attorney Grace, hindi masyadong busy. Hindi po. Hindi masyado. I-share nyo lang yung ating live. Hi! Attorney. Love, attorney. Yung mga estudyante ko pala nagbibilan, si Dean Saiko at saka si Marco David. Hello. At kay Jonas na rin. Baka magtampo. At yung aking mga self-proclaimed favorite student ko daw. Graduating na sila. Sila yung lagi yung hinahanap sa klase ko kasi nawawala. Kalain mo nakaraos. Graduating na. Sige. Ala pa, lilibot na yan kasi malamba pa yung graduation. So, deliberation muna. Tingnan muna natin kung graduate tayo na. Ayan tayo Visit ko na. Kasi hindi rin nila maintindihan gagraduate na pala sila. Kami po'y masaya. At Yes. nandito po kayo. Sinamahan nyo. We are so blessed lagi pag nandito kayo. Kaya, pahinawat na. See you soon next week, next month. See you next month. Yes. I'm sure marami na naman kayong bit-bit na balita para sa atin. Yeah, see you next month. Incoming President, Ma'am Zai, salamat po. And for your commitment po again, for the coming years. And of course, next month. Sunday po bukas yung bata mo, inipuing. It's a girl thing!